Ay, saglit. Hindi na kuha. Game. So what's up mga idol, magbubukas nga pala yung tita at tito ko ng regalo nila. Sakal. So what's up mga idol, magbubukas nga pala yung tito at tita ko ng regalo nila nung kasal sila. Okay, oh. Guys! Organic, it's organic. Wow. Okay. Ayun na yung mga yan box nila. Okay. Magbubukas na sila mga idol. Ito, bigay ni Ate Lorna. Vlogger is the girl. Wala ito ilo. Lansya po mga idol. Para ano? Ayun, lahat sa mga idol. Kanina to galing? Ito galing kay Jimmy Balisa. Yan to. Ako daw. Okay, set na naman ng... Oh, pang kusina. Magluluto ka. Oh, adobo, pang survive. Home chef, naman sa edit. Oh. Isa lang? Oo, isa lang. Bayan? Kala ko 5? Maliit. Galya. Siguro. Ay, di ba may kumata kami? Kasi... Galing kay Auntie Belen. Bilen. Wala. Tingnan mo. Kapatid lang. Ay, rasa pang mga. Kami, Oh. Hoy! Kakain na! Kakain na! Naman si ate, yun lang yun? Ilang pinaso? Sa isang ano? Siga dalawa? Uy, tara, may paano? May pa-night pa. Lepo na kayo, guys. Manta kayo kung sino tatabay sa bahay nyo. Maraming pagkain kailangan nyo. Okay, Ivy na? Ito. Ganun ko. Tunda. Tunda yan, tunda. Umot guys. Pala sa mga katluha. Oo! Ito naman. Kay Lemon. Sa pista ko. Ay, Pwede sigurado. dyan sa City Host. Topales. Oh. Etel. May pangkain ka na po. Yan, electric ha. Electric. Electric fan? Electric kettle, pakuluan. Ang cute. Sterik. Oh my God, sterik. Pampaki na. Ayan. Kaso na may ano. Only na ba? Sana may kape. Salad. May salad. Think your mother be. Baka ang gaka. Waiting sa rep. Ito naman si Carl. Kutin mo siya rin. Tapos sira pa rin siyang mood niyo. Oh my God. Balik nyo. Peke ka ha. Urutan. Original. Ang kusina yung mga ano. Balong na ba naman? Lakas makapeke. Plato. May plato kami guys. Set pa nga. Ano kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anim pa. Oh, ito. Lupa na tayo. Nakikilan sa atin. Bigyan mo ay photography. Hindi na ako kayo. Malala. Noon. May pangkain. Hindi naman kasi abit sa kape. Mga abit. May ganyan kami, ganyan din naman. Ako na. Astro, baka Baka astronaut na yan. astronaut girl. Eh, buka natin naman. Ay, kay actor team yun, kay acting lang. Hintay ko baka naman. Bakit Oo. hindi pa kayo dito? Ito ulit. Gusto ko na yung Oo, nagkarami sila. Tapos ko kagabi. Mine na lang po. For the prize. Kumain na lang. Mind blow. Tapos hindi pala kompleto. Isa from pala. Ay, Kettle naman. Pare sila kaya mga kulay lang. Ito. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Sausawan na naman yan ng ano. Alam mo? Ate dito! Ayan, from Anti-juwa. Ay, kang wins. At juwa. Diplomat. Ayan, taray. Kompleto mga giniling. Ang giniling na. Grinder. Pangkulan ng giniling. Crusher? Ay, yung ano eh. Shake, ayan, gano'n. Blender. Ay, siguro yan. Oh, parang blender yata to. O, alam. Hindi naman blade na. Parang meat. Oh, galing kay Abor. Ano yung Abor, boss? Oh. Ano yan? Sige, papa. Click sa talpit. Oh, kaldero! Dalawa na kaldero nyo! Dalawa na paglutuan nyo. Arnold for scan. Ah, kay Sir scan nyo. Oh my God, may rice cooker na kami. Kompleto na, bye. Ayan, may rice cooker na kami. May chromatic. Baka naman. Yung pa. Ate Lisa. Isa ko lang. Ito, galing kay Quidlen. At isa, Scarlett. Electric fan? Ay, takpa may electric fan na kami. May electric na sila mga idol. So ayun guys, na-intubat nga po pala yung GoPro ng tito ko. kaya tutuloy natin. Tutuloy natin naman. Tutuloy po natin mga idol. Yan na po. Ayan, ito na. Ayun na yung Pangalawang microwave. Yan ang microwave. yung galing kay Ang laki po mga idol. Ato gini Paswa, Kuya Paswa. Ninong Nina. Ano Kamay yan na lang. Ang laki mga idol. Okay guys, wala namang box. Wala namang Two joints. Ay, ano? Like, pinag-makeup na daw. So guys, isa na namang microwave. Oh. Okay. Okay. Okay pa. Doon na lang kita. Okay, dito na po yung rest namin. Meron pa doon. Rep na yan, rep na. So, ang galing kay Sharp din yung rep. Ato Reyes family. Siya po, siya ko yung bumili. Si Sakuragi. Wow, laki ng ito. Ayan, may Jura Pack na kami guys. Galit yarn. Para sa baby ko siya. Ito ha. Ayan. Okay na to. Blue, yellow, green, pink. Paano rin matanggal ha? Hoy, sa ba't kan dito? Ito na po yung last. Kay Yan guys. Ninang Misma. Ninang niya, no? Fix ko din ang nakita. Oo. Electric fan na naman. Camel. Sa kami. Walang patient. Away kung away. Okay. Ayan. So ayun guys, thank you sa lahat ng mga Nag-away sila si Kuya Bibi sa baba. nagbigay ng Ninong Nina and friends and family. Ay, kita mga regalo. Camel, baka naman. Yan po, ang pangalo. Bye guys, yun na po yung vlog mo. Two joints. Yan po si Kuya. Si Sakuragi. So yun guys, tapos na po. Ano tayo? Pag-unboxing po. Yo, what's up, idol? Asan ka ngayon? Ay, sa tambubong po, mga idol. Anong ginagawa mo dito? Naliligo. Taga saan ka? Napag-rondo. Oh, Parparo G.
So ayan guys, umulan ng malakas dito sa Kapungawan. George. Isot ano for the vlog. Papaya. Kay Kuya Glig nyon. Bayot. Nabutog mo ito daw. Tas mo lang, ganyan mo yan. Ay, on nga dyan. Bigay kayo mga lin. Si Pedro. Ha? Nya. Nya. Oh. Awan, dakwa lang sa tiyo makumay.